Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo. EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunagol. Kalbo! 29 minutes after 7 o'clock in the evening at syempre, you are still locked in. Dito po sa pinakamasaya, pinakamalupit na programa sa radyo. Ito po ang programang EDSA! Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? At syempre sa mga kabisyo po natin dyan, eto meron po akong magandang balita sa inyo. Sa mga gustong mag-Star City po, bukas na po ang Star City from Wednesdays, Thursdays, and Sundays. Starting, nagsimula po noong February 28, alas 2 po ng hapon hanggang alas 10 from Wednesday to Friday. At syempre, alauna naman ng hapon to 10 p.m. sa Sabado and Sunday. Ulitin po natin. 2 p.m. to 10 p.m. ang bukas po from Wednesday to Friday at 1 p.m. to 10 p.m. naman pag Sabado at Linggo. Okay? Yan po, Star City. Alright mga kabisyo, eto, Manong Driver Uncle, alam ko nakatuto ka sa atin ngayon. Eto, pag-usapan na natin to. Eto na mga kabisyo tang, pag-usapan na natin to! Maaabuso daw sa Pinas ang act of kindness. Oh no! Meron kasing act of kindness na coffee shop sa ibang bansa. Yung mga tao po ay binabayaran in advance for a coffee that will be served sa mga gusto pong hindi kayang bumili ng kape. Halimbawa, ako, pupunta kami ni Tanghenyo ng isang coffee shop, 2 lang kami, pero babayaran namin yung 5. So yung resibo po ng 3 na hindi namin naiuwi, ididikit po yun sa wall. Tapos may mga pupunta po doon, papasok po doon na mga walang-wala talaga, hindi makabili ng kape. Pwede po nilang gamitin yung binayaran naming kape ni Tanghenyo. Ganun po doon sa kanila. So ngayon nagkakaroon ng usapin sa social media na kung sa Pilipinas daw ito mangyari, malamang aabusuhin lang. Oh no! Kaya tang, sarap naman logikan nito. Logikan na natin to, tang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin, kalbo! Banatan mo na! Logikan mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Ito ang kadalasang basic na kaisipan nating mga Pinoy. Well, actually, lahat naman ng tao eh. Ang taho Taho na sabi ko. Lahat ng tao. Ayan, kadalasan ganito po ang basic na kaisipan. Na mas iniisip po ang sarili kaysa sa iba. Oh no! Real talk po ito. Halimbawa na lang, sa barangay, pag namigay si kapitan, minsan hindi pa tayo makontento sa isa. Hihirit pa tayo sa mga kakilala natin sa barangay. Sasabihin mo, "Pare, baka naman, pwede mong dagdagan na isa dyan." Diba may mga ganong eksena, Angkol? Totoo, diba? O eto pa mga kabisyo. Halimbawa, hindi talaga natin iniisip yung kapakanan ng iba. Kung sila ba'y may tatanggapin pa o wala na. O kahit na lang halimbawa sa opisina ninyo, merong kamag-anak na dumating na balikbayan, syempre nahihiya naman. O mag-aalok ng chocolate para matikman nyo, imported. Na kumuha ka lang ng isa sana, ang ginawa mo, dinakot mo, ginhakop mo, boards. Maloy ka.
Sabihin mo, hindi, para matikman din ng anak ko. Pambihira naman para nga matikman ninyong lahat na nasa opisina. Yung iba tuloy, hindi nakatikim dahil dinakot mo na. Diba? Ikaw lang naman ang binibigyan, dinamay mo pa yung anak mo sa bahay. Kaya mga kabisyo, ito po, tandaan po natin. Ang problema natin, basic kasi, inuuna natin yung sarili natin. Pero ang tinuturo po sa Bible, sa Philippians chapter 2 verse 3 and 4, sinasabi po dun, huwag kayong gumawa ng anumang bagay dahil sa makasariling hangarin o sa paghahangad ng maitaas ang sarili. Sa halip, magpakumbaba kayo sa isa't isa at ituring na mas mabuti ang iba kaysa sa inyo. Huwag lang ang sarili ninyong kapakanan ang isipin nyo, kundi ang kapakanan ng iba. Wow! O, diba? Halimbawa, Col. O, sa pila pa lang. Alam mong may pila. Pero maghahanap ka ng kakilala para makasingit ka. Tapos, sasabihin mo, bubulungan mo. Bird, akong bahala sa'yo mamaya. Anong sagot na? Singit mo na ako dyan. Ako nung bahala sa'yo, ha? Okay. Ang bahala sa'yo. Aragon! Maluoy ka! Totoo po, real talk. Ganun po ang nangyayari. Mas inuuna natin yung sarili natin bago ang iba. Oras mo na mga kabisyo. It is now 34 minutes after 7 o'clock on a beautiful traffic Friday. Oh no! Kaya wag maubos ang pasensya, manong driver, at sa iyong napakagandang pasahero at napakapoging pasahero. Huwag kayong mag-alala. Sagot na namin ang tugtugan. Tulad nito. Swabe, di ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!